everyone all over the world. Yes! Ayan, meron na naman kaming pasabog niyan Yeah, a great surprises again. Tuloy-tuloy lang tayo. about acupressure. Yeah, ukol na naman to sa puso. Ayan, Breast pain. okay. Acupressure tayo, di ba? Yes, point of angina pectoris. Yeah, okay. Ayan, sana panoorin nyo kami. Sini ang ating beautiful model. And si Yang ang inyong tagapindot. Ano bang pipindutin natin? Yung gitna mo or yung Anong gitna? gitna ng breast? Ano ba? Ayun, gitna ng breast pala. Talaga naman, oo. Alright, let's Ipakita start. natin. Yeah, ano? Ito yun, oh. Mga friendship all over the world. Yan. Acupressure o sa point of angina pectoris. Okay. So, mayroon tayong munting explanation. Mm-mm. Okay. Okay, babasahin mo pa pala bago tayo mag-demo. Oh, yes, that's it. Angina attacks are likely to appear when sudden strenuous demands are placed on the heart. Okay? They may come from physical exertion, working uphill, running, sexual, wag masyado, activity, or the effort involved in eating and digesting heavy meal. So, pwedeng umatake yung puso, yung chest pain, kapag ito, yun, tatakbo ka ng sobra, yung pag-ibig, medyo diet konti kapag meron ka ng breast pain. Idadayit yung pag-ibig? I mean to say, yung, Pag-ibig, yung, pagkain. yung demonstration of love. Mintinahin ng konti. Pwede namang araw-arawin, pero once lang siguro. Oo. Ganun. Tapos, Ano? or the effort involved in eating and digesting, yung sobrang kumain. No? So, diet ng, kailangan kumain tayo ng 3 times a day, a good meal, Mhm. with konting snacks in between, 9 to 10 o'clock, or 3 to 4 in the afternoon. But, maraming karne, taba, please, diet muna tayo. Watching an exciting movie or spoiling event can trigger it. So, pwedeng sumakit yun yung mga dibdib natin kapag yung manood tayo ng nakakatakot, horror, and wars, yung mga gyera. An attack can occur even when the individual is lying still, kahit nakahiga lang siya or nakatulog, perhaps the result of tension or dreams. So, iligruso din pala, mga kaibigan. The attacks usually are brief, lasting on a matter of minutes. Attacks stop when the person rests. Some people apparently can walk through an attack as if the heart has gotten a second wind, and the pain subsides. Kapag mapasukan ng hangin ang puso, makarecover siya ng konti. But, Ay, parang heartburn. kasi sometimes, Kaya pala ganun. because of gas sa sobrang kain. Minsan na-feel ko yun eh. Pero kapag grabe na talaga, ibig sabihin, hindi lang gas yun. Kapag yung makapoy ka na sa pagtakbong masyado. Tapos masyadong kumakain ng mamantikain. No? Ayun, kaya medyo diet tayo, no? Okay. So, para makatulong on the spot, no? Ito nga gagawin namin Ito po. Ito. Yung party na yan. Oh, yes. Breast, arm, and the ear. Kung saan ang pipindutin yan, papakita natin sa kanila. Okay. Yun. So, let's get it on. Yeah. Harap sa... Harap sa front. Ayan, nakatalikod ka yan.
Pwede rin dito, tapos So, yan. mag-umpisa tayo sa arms. Arms. Hmm. Saan? Left? Ito ang left ko. Right, no. Ito ang right. Yung ano, yun. Yung patungan natin. Oh, yes. Okay. Medyo magulo yung mga galaw namin. Pasensya na kayo kasi Okay lang, para masaya naman. hindi malawak tong pwesto namin. Ganon, I know. Yeah, okay. Huh? Ganon? Okay, here, in this side. Here. Mm. So, Yan. uunahin natin. Okay. Teka. Nakakuha ka na. Unahin po natin din po. Dito sa may, ito. Ito po, dito po, ha? Dito. Okay, ano ko kayo ni? Teka. Dito po. Dito sa bandang ito. Kailangan uunahin. Dito mo para ano. Ha? Ayan. Pag ganyan yung kamay ko. Oh, so, Tapos, pwedeng ganito. mm Walang problema. Pwedeng ganyan, walang problema. Idiin mong konti. No? Ganun pa rin, di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Oh, yes. As usual. Okay. Oh. So, ayan, dito, count ka, ganun, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Or i-prolong mong konti, walang problema. But, para mo relieve agad, o ganun na lang. O balik kag bilang. O, ganun again. Bisaya, no? Yung pronunciation. Halo. Talagang ganun. Bisaya naman talaga. So, it could be, balikan mo ng twice, thrice, okay lang. Pero, the first part, kailangan, yun muna, tamang bilang para mailakad mo na yung gagawin mo. Nasa emergency tayo eh. Emergency first aid. So, dito naman ang sunod. Dito. Dini po. Ito po. So, ipipindutin mo. Pipindutin mo diyan. 5 times. 5 times, count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Tapos, pahinga. Oh. Ulit. Diba? Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And last, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. oh, tapos umusad ka ng half inch. Dito na naman. So, ganun pa rin. Ganun pa rin ang bilangan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Friends, loved ones, all over the world. Oh, medyo, ayan oh, mayroong dating ha. Mayroong push. Push mo talaga pagka-acupressure, di ba? Diba yun ang Next time, isi-share din namin ni Ne ukol sa reflexology. But siguro, it will take time pa. Uubusin mo na namin. Acupressure mo na tayo. Oo. So, that's it. Pag matapos ka na dyan, pupunta ka dito sa breast. Kasi nagmamadali pa tayo in first place eh. Kung baga, first aid. Pwede mong balikan yan mamaya kapag mag-circulate na. So, dito naman, dito ka sa may, Yan, nakikita naman nila. eto. Ganun pa rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. 5 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan, sarap na pakiramdam ko. Okay. So, this is the right side. Then, pupunta The tayo. left dito ang left. Oh, kaya nga. Okay. Tapos, tapos na tayo din eh. Pupunta tayo dito. Yan. Yan ha. Ako po, pagka... Sa kwanto ha.
Kasi sa terms sa reflexology and acupressure, ang tawag doon, angina pectoris. But, 1, sa 2, 3, madaling 4, 5, 6, 7, 8 pag-intindi, pa rin. oh yes, 1, 2, 3, 4, Oh. 5, 6, 7, 8. breast pains. So, 5 times pa rin. 5 times pa rin. Para pa rin ito sa puso yan. Yeah. Pagka biglang may nararamdaman kayo nakakaiba, di ba? Yan eh, tumpak talaga. Yan. Oh. So, Tapos, tapos na dyan. Ano naman? lilipat ka dito. Banda. Sa 5 left times. ito, di ba? Sa left. Sa left talaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Very good. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And last, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes. Okay. Yan. Then, the last but not the least, pupunta tayo sa left ear. Ito pa rin ang left. So, dito tayo sa gitna po, mga kapuso, mga kapamilya, mga kapatid. Yan po. Tignan nyo. Ito. Dito po. Nasaan na? Dito po, sa sentro nito. Makita ba? Tignan mo. Hindi masyado. O, dito po. Or ano na lang. Oh. Yan. O, dito po ha. O, Yan. pipindutin ko sini. Dito Okay. po, kailangan medyo may... So, kasama pa rin po to sa may panandalian, may nararamdaman. Yeah, So, that's it. Pagka parang napanik sila, uy, bakit biglang sumakit? Oh. Kaya yun ang gagawin nila. Yes. Okay. So, dito naman sa gitna din ha, medyo kailangan kasi para mukaman yung mga ugat natin dyan doon sa brain na hindi mo mawala na yung sakit. Oh. Ang laki talaga ng pakinabang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sana magustuhan ng mga kaibigan natin. Talagang gugustuhin nila kasi Parang naglalaro lang, di ba? healthy wellness po ito eh. Ayan. So, Finish na tayo tungkol O, diba? dyan sa ano? angina pectoris or sa madaling sabi, chest pain. Okay. Mm-mm. Ayan po. Sana nasihan kayo at may natutunan po kayo Yes. sa mga pinakita namin sa inyo niyang about acupressure. Yes. Ayan po. Oh. Isipin nyo na lang po na itong pinapanood ninyo na napakalaking bagay po na meron kayong natutunan. Yeah, dagdag hanap buhay. Yes Dagdag po. buhay. Good health. At saka kung meron po kayong mga comment at gusto nyo po ano mga content pa, yung mga gusto nyo mga tao dyan na mayroon pang ibang matutunan, i-comment nyo lang po kami at Yeah. gagawin namin, pakita namin sa inyo. Mhm. Okay po, sana i-subscribe nyo naman po kami. I-share Yes, at ang YouTube channel namin. yeah, at kita-kita tayo ulit. Yes. God bless. That's a promise. Yes, God bless us all.